Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Samsung Galaxy A11. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. Shoutout kay Brix Granil, kay Prince Legaspi, kay John Denver Guevara, kay Mary Jane Dancel, kay Anthony Sambili, kay Arvin Mark Palencia at kay Norman Kistas. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. Bago tayo mag-start, ito pala yung specifications ni Samsung Galaxy A11. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 10 with One UI version 2. Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 450. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 1.8 GHz. Sa GPU, meron siyang Adreno 506. Meron siyang 3GB RAM at 32GB internal storage. At ang maganda naman dito, expandable pa ang kanyang storage via micro SD card para makastore pa kayo ng mga maraming photos, videos at music. Meron siyang USB Type-C port at sa battery, meron siyang 4,000 mAh non-removable battery with 15W fast charging. 7 games ang ating itetest: NBA 2K20, Pubg Mobile, Marvel Super War, Rules of Survival, Mobile Legends, Asphalt 9 at Call of Duty Mobile. At ang internet connection natin sa ating game test is 4G mobile data at smart ang ating SIM. Battery test tayo dito sa Samsung Galaxy A11. Maglalaro tayo ng 10 minutes ng Mobile Legends. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high. And naka-off ang outlines at naka-on ang shadow. Start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 83%. 10 minutes. So yun mga ka-J-Vlog, 10 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang ang natira. So may natira na lang na 79% sa 10 minutes sa paglalaro ng Mobile Legends dito sa Samsung Galaxy A11. Game test tayo ng Mobile Legends dito sa Samsung Galaxy A11. So ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high, naka-off ang outlines at naka-on ng shadow. So tingnan natin kung kaya i-handle ni Samsung Galaxy A11 to. So pagdating sa Mobile Legends, kayang-kayang i-handle ni Samsung Galaxy A11 yung larong to in high settings. At kung mapapansin nyo yung settings natin kanina, naka-off yung outlines niya. And so far maganda naman yung performance ng Mobile Legends dito in high settings. Naka-experience lang tayo ng minor frame drops pero manageable naman. Next naman is Pubg Mobile. So ito ang ating settings. Pag sinet natin yung graphics niya sa balance, mawawala yung high frame rate. So ang gagawin natin is graphics smooth, tapos frame rate high. Tingnan natin kung kaya ni Samsung to.
So pagdating sa PUBG Mobile, playable din siya dito sa Samsung Galaxy A11 na nakaset sa high frame rate mode. And okay naman din yung performance ng PUBG Mobile dito. Tignan nyo naman yung movement ng player, diba? And nung may kalaban, medyo may konting frame drop pero manageable naman. So yun mga ka-J-Vlog, playable ang PUBG Mobile dito sa Samsung Galaxy A11. Next naman is Rules of Survival. So itong ating settings. Graphics excellent and FPS ultra. Tingnan natin kung kaya ni Samsung Galaxy A11 ito. So pagdating sa Rules of Survival, playable naman siya dito sa Samsung Galaxy A11 in high settings. Pero nakaka-experience tayo ng frame drops. At ayun, kung mapapansin nyo naman, ang ganda talaga pag naka-high settings yung laro. Ayun. Next naman is Asphalt 9. So ang settings natin dito, sinet ko siya sa high quality. Tignan natin kung kaya ni Samsung Galaxy A11 to. So pagdating sa Asphalt 9, kayang-kayang i-handle ni Samsung Galaxy A11 to, pati na rin sa high quality setting. Pero nakaka-experience tayo ng mga frame drop habang naglalaro sa ganitong setting, lalo na pag nagka-clash sa mga kotse. Next naman is NBA 2K20. So set muna natin siya sa high settings, tignan natin kung kaya niya. So ayan, nakaset siya sa high settings. Tingnan nga natin kung kaya ni A11 to. So kung mapapansin nyo naman, hindi siya playable sa high settings. Ayan, sobrang slow movement yung player. So ang gagawin natin, isa-set natin siya sa medium settings. Tingnan natin kung may pagbabago ba. So nakaset na siya sa medium settings. So ayan, kung mapapansin nyo, playable na siya sa medium settings. Okay na rin yung movement ng mga players. Maganda na. So pagdating sa NBA 2K20, playable naman siya dito sa Samsung Galaxy A11. Pero kung mapapansin nyo kanina nung sinet natin siya sa high settings, hindi niya kaya mga ka-J-Vlogs. Sobrang slow movement yung player. Pero nung sinet natin siya sa medium setting, ayun, gumanda na yung ating paglalaro and okay na rin yung movement ng mga players.
So yun mga ka-J-Vlog, playable naman ang NBA 2K20 dito sa Samsung Galaxy A11 na ang pinakamax na kaya niya is medium settings. Next naman is Call of Duty Mobile. So ito ang ating settings. Graphic quality medium, tapos frame rate high. So pagdating sa Call of Duty Mobile, playable naman siya dito sa Samsung Galaxy A11 sa ganitong settings, pero nakaka-experience tayo ng frame drop habang naglalaro. Kaya kung gusto nyo pa makalaro na mas smooth, siguro babaan nyo na lang yung settings niya. So next naman is Marvel Super War. Ito ang ating settings. Battle graphics very high, tapos HD mode naka-high. So walang high frame rate mode dito sa Marvel Super War. So tingnan natin kung kaya niya to i-handle. So pagdating sa Marvel Super War, kayang-kaya din i-handle ni Samsung Galaxy A11 yung larong to sa ganitong settings. And so far, maganda naman yung paglalaro ko dito mga J-Vlog, and wala pa naman ako na-experience na any issues habang naglalaro. So yun, maganda maglaro ng Marvel Super War dito sa Samsung Galaxy A11. Kaya niya rin naman. So yun mga ka-J-Vlog, pasado naman sa game test ko itong si Samsung Galaxy A11. Na-handle niya naman yung mga tinest kong heavy games at yung iba nasa high settings. Pero nakaka-experience tayo ng mga frame drops habang naglalaro, kaya sinasuggest ko sa inyo, kung gusto nyo maglaro dito, iset nyo na lang siya sa medium settings or sa low settings para makalaro kayo ng mas smooth pa. Ang medyo disadvantage lang ng phone na to is yung kanyang storage, dahil maliit lang, nasa 32GB. Hindi na kasi bagay yung presyo niya sa kanyang storage, kasi ang presyo nito is 7,490 pesos or almost 7,500 pesos. Usually, yung mga ganitong price na phone, ang storage na nila is nasa 64GB na. So, sana yun nga, dinoble na ni Samsung yung storage nito para mas marami pa tayo malagay ng mga application or games dito. At para syempre, mas bumagay na yung storage niya sa kanyang presyo. So yun mga ka-J-Vlog, yung game test ko sa bagong entry-level phone ni Samsung, ang Samsung Galaxy A11.